Sulay gud mig mukbang ani itlog nga higante be kung saan jud pagpaslak sa baba kay ngano jud mapaslak lang mo usap-usap ba. Ngaan. Ikaw na ko ani. Sulay na natong hamal-hamal. Hindi marang. Pag-practice na. Di marang. Tuglo ka buhok pero Chinese ko. Gawas man. Ay, igo. Gawas man. Halang igo. Ano dong? Nala pag-usap. Ano lang siya? Ay, diba? Alam mo ano natin sila? Ay, ito. Magawa mo nagbalik. Magawa mo nagbalik na nag-usap. Ako ba na kung warm up na? Ay, tari. Ay, kamay ko nga na siyang ano ba? Yung isa ko muna tapos kay directions siya say kaya sa ano ko Kaya, sa iba ko sa bibitas na ko na kuan kaya pwede siya dito. Tara na ako setting sa kanila sa ito naman. Ay, ito kayo! Buwak na kuling nga na. Hindi na niya. Ay, ito. Pwede ito siya. Ay, Ra, Elisa. Ay, Ra, Elisa. Hindi ko usap, di mo gawas. Sa kapkat, pangit. Siguro, ma-monetize na kanor. Magbayad ka ng kapkat na. Nga naman gawas sa mga kuan. Ikaw, Ben, matay mo mag-video, Ben. Ah, sorry. Nainat akong... Hindi na ako nahulog yung sa itlog. Halang. Ang tagal na dyan yung voice note. Nagulot na niya. Hindi na, yung apat. Papagulo siyang apat. Busin na. Hindi siya. Boleh? Boleh? Hindi naman kaya niyong kuan.